Ang kapal na mukha mo. Talaga yatang wala nang pag-asa. Binigay ko sa'yo lahat. Pangako'y iyong piliin pa. Wala akong tinira para sa sarili ko. Mangyayari kayong ako'y Lahat ng gusto mo, sinunod ko. malalaman. Sa'yo'y may pagtingin. I sincerely loved you. I sincerely believed and hoped na ikaw na nga yung lalaking makapagbibigay sa akin ng respeto at pagmamahal na hinahanap ko. Pero hindi. Kagaya ka rin nila. Harap ka na lang ba o magiging katotohanan pa? Bakit may mahal ka ng